Hello mga gandararat. Kagigising lang. 4:45 PM. Magluto ako. Tara, samahan niyo ako dali. Pero bago yan, intro muna tayo. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Siyempre mga gandararat, kailangan ko munang umunat-unat. Mga gandararat, huwag niyo akong iwan. Kasi ngayon, magluto ako ng pastil. Ano to yung sasambuang ka to na luto? Ewan ko kung tama ba yung pangalan nito. Basta, ano lang to. Experiment ko lang to. Tsaka, magluto rin ako ng halang-halang na manok. Anghang ba yung maanghang na manok? Let's go mga gandararat. Tara! Okay na. Ganda. Wow! Siyempre mga gandararat, magsaing muna ako. Kasi kung hindi ako magsaing, anong kainin namin? Siyempre, puro na lang ulam. Okay mga gandararat, umpisahan na natin. Tadadam! Siyempre, maglagay muna ako ng mantika. Ayan. Siyempre mga gandararat, kailangan nating painitin to. Ikaw nga, kailangan magpainit. Ito pa. At ito na mga gandararat, mainit na siya. Ilagay na natin yung bawang. Ito yung una-una talaga. Oops, wait lang. Kailangan mga gandararat, bawang lang talaga siya. Ang ilagay, wala ng sibuyas, wala ng ano-ano, basta bawang lang. Tigas ng ulo mo, bawang nga lang. Ay, Diyos mio, Marimar. Ang tagal talaga nitong lutuan namin. Ay, nako. Tingnan mo, nag-iinit daw siya. Tingnan mo sa ilalim mo. Pero hindi naman, ang tagal naman. Paasa. Parang ex mo. Ay, sa wakas. Hindi ka ba napapagod? Ay, pagod na nga. At syempre, mga gandararat, nilagyan ko na siya ng baso. Ay, baso. Tubig pala. Kalahating tasang tubig. At dating gawi, aantay tayo ng 45 years bago siya kumulo. At saka, lagyan ko ng tuyo. Nilagyan ko siya ng tuyo kasi walang tayo. Siyempre mga gandararat, inaantay ko pa siyang kumulo, diba? Kaya nag-prepare na rin ako para sa halang-halang na manok. Ayan. 45 years na, hindi pa talaga kumulo. Ay, nako. Sige, ilagay ko na nga lang. Ay, kumulo na pala, hindi ko nakita. Sira talaga yung mata ko eh. Ayan. Ayan, na ako para sa maanghang na manok. Ayo, ano ba yan sa Tagalog? Basta halang-halang siya sa Bisaya. Sa mukha, uy. Habang inaantay ko siya, ayan, nilagyan ko siya ng paminta na, hindi yung durog. Ayan. Tapos, okay na ko. Ayan, halo-haloin ko siya para, siya, ma-mix. Ew. Ganito lang mga gandararat. Ayan, pag na-mix ko na siya, tapos takpan na natin siya. Tapos antayin na lang na maluto. Tapos kailangan wala siyang sabaw. Kailangan dry. Parang ikaw, dry. Habang inaantay ko siya na magiging dry, ito, nag-slice ako. Ayan, prepare ko na siya para sa manok. Mga gandararat, tapos na ako mag-slice ng bawang, sibuyas at saka loya. Siyempre, manok na naman pagkatapos nito. Mix ko muna yun para mag-dry. Mga gandararat, ganito gawin nyo sa ex nyo kung galit kayo sa ex, ha? Okay. Ready? Ganito lang, hawakan mo siya. Ayan. Tapos pahigain mo. Hawakan mo yung mga kamay niya. Ayan. Mga braso niya, putulin mo. Pagkatapos sa kabilang braso naman, ayan. Hilain mo pa, dali. Kung di makaya, ayan, putulin mo na. Yan. Nakaganti rin. Buti nga sa'yo. Yan.
Tapos hindi ka pa makontento. Ayan, yung dalawang hita niya. Tarantado ka. Ito bagay sa'yo. Tarantado ka, ex. Tapos sabay putulin mo. Putin nga sa'yo. Tarantado ka. Sa kabila na naman. Yan. Yan. Ito ang bagay sa'yo. Paasa ka. Tapos naalala mong niloko ka niya ilang beses pa ulit-ulit. Ayan. Ayan, tirahin mo sa likod. Ayan, hanggang sa maputol. Kainis ka. Ayan. Ayan. Tanggal baga mo. Pagkatapos, putulin mo. Ayan. Ayan, putulin mong nakalawit dyan. Ganito katibay yung ex mo. Tingnan mo. Ayaw. Oh, tama na. Hindi kaya. Ganon katibay yung ex mo. Ay nako, nakalimutan ko. May pinadry pala ako dito. Pinadry. Salamat. Umabot ng 45 years. Nag-dry na rin. Ay nako. Nag-dry, nagminupos na. At sa wakas, mga gandararat, nag-dry na rin. 45 years, nag-dry. So, ganyan yung mukha niya. Kailangan walang tubig. Dry. Yan. Wow, sarap. Siyempre, gagawa tayo ng sabaw para ilagay yung natin, yung ginawa natin na dry, para hindi siya mag-dry. Mga gandararat, naggisa na ako ng bawang. Bawang lang siya. Tapos, nilagyan ko ng maraming tubig. Ayan, kumulo na siya, oh. Di ba mga gandararat, ito, naggisa lang ako ng bawang, tapos nilagyan ko siya ng tubig, nilagyan ko ng tuyo, at saka nilagyan ko ng suka. Pero mas maganda yung yung suka ng dato puti. Sana mga gandararat, iwala kami. Siyempre, nilagyan ko siya ng bitchin. Yung Ajinomoto, yan mga gandararat. Tapos may asin na yan mga gandararat. Tapos, mo na lang siya. Tikman mo kung maganda na yung lasa. Nagkamali ako mga gandararat. Hindi maganda. Yung maganda, ako yun. Masarap na pala. Tikman mo kung masarap na yung lasa. Joke. Nako, parang naparami ko ata ng bitchin to. Parang gustong patayin yung kumain nito. Dalawa lang kami dito. Dalawa din kami mamatay. Ay nako, ano ba yan? Tapos nilagyan ko siya ng paminta powder mga gandararat. Ayan, ang dami. Kasi wala kaming sili. Dapat sili kasi yan. Konti lang yung paminta powder. Wala. Gusto ko, maanghang-anghang talaga to. Ang sarap niya mga gandararat. I-try nyo to. Yan, okay na yan mga gandararat. Tapos pag kumain kayo mga gandararat, kuha kayo niyan. Tapos sa bowl. Tapos ilagay nyo yung yung bihon. Tapos lagyan nyo ng sabaw. Ang sarap. Wow. Try nyo. Kasing sarap ng present nyo. Huwag yung ex-joke. At ito na mga gandararat, lutuin ko na yung manok. Yung in-slice ko. Yun. Ganyan lang. Wag sobrang maraming mga gandararat oil kasi nakakasira sa natin sa puso. Ayan, mainit na siya. Nilagay ko na yung bawang. Tsaka sibuyas. Tapos medyo tamad akong mag-antay kasi ang tagal. Lagay ko na rin yung luya para ayan na, lahat na. Mix na yan. Kasi okay na. Ilalagay ko na yung manok. Ayan, hindi naman sobrang maliit yung slice ko ng manok. Tapos nilagyan ko siya ng asin para yung laman ng manok magkalasa. Mga gandararat, pag nagluto talaga ako ng manok, nilalagyan ko talaga ng suka. Ayan. Kahit anong luto, nilalagyan ko talaga siya ng suka. Ayan, inaantay ko na lang siya na mag-dry ulit. Dry again. Pag nagluto ako ng manok mga gandararat, gusto ko siya na parang matusta siya. Ayan. Ayan, yan ang gusto ko. Tingnan mo, para na siyang naprito. Yan, nagda-dry. Wow, ang sarap niyan. Alam nyo ba, lumalabas talaga yung lasa. Ayan. Tapos nilagyan ko siya ng kalahating tasang tubig. Ganyan lang siya mga gandararat. Maganda kasi yung siya mga gandararat, yung parang na siya ba, natusta-tusta na siya sa oil. Kasi lumalabas din yung sariling oil ng ng manok. Kaya ang lasa niya lumalabas, nahalo na doon sa sabaw din. Kaya ayan, nilagyan ko na siya ng pangtimpla. Ayan, inano ko na siya mga gandararat. Tinikman ko na siya kung maalat na ba siya o hindi. Tapos, ayan na. Nilagyan ko na ng asin. Kasi wala siyang lasa.
Hindi pa nahuli yung kiliti ko. Tsaka ko siya lagyan ng bitchin. Kailangan mga gandararat magtimpla kayo. Kung okay na yung asin, tsaka maglagay ng bitchin. Tapos nilagyan ko siya ng paminta powder. Baka nagulat kayo, sobrang dami. Kasi wala kaming sili dito. Kaya yan lang ginagamit ko para medyo maanghang-anghang siya. Ang sarap kaya. Kaya yan, halo-halo lang. Inaantay ko lang na kumulo yan. Kasi yung ano siya, yung nag-dry na pagka gisa ko, doon pa lang, luto na yung manok. Siyempre, inantay ko na lang yan na kumulo. Luto na yan mga gandararat. And, ayan, this is it. Dinner for today. Ayan, manok, pastil, at saka yung baka. Yun, 3 klase yung ulam namin mga gandararat. So mga gandararat, wow! Chibogan Festival na mga gandararat. Sarap! Mga gandararat, tingnan mo naman oh. Tingnan mo naman ako oh. Palagi talagang ako ang nauuna sa pagkain. Ang tagal-tagal talaga ni Gandararat Jane. Ayan na. Malapit ko nang maubos yung isang rice cooker na kanin. Ayan. Tinikmanan niya oh. Ang anghang talaga niyan mga gandararat yung pastil na ginawa ko. Ano bang pinagkwentuhan yung dalawa? Ha? Hindi man lang kayo nag-alok ng pagkain sa amin dito. Ano ba kayo? Ang damot na itong dalawang to. Huy, mag-imbita naman kayo nakakain na. Siyempre mga gandararat, pinadaan-daan ko sa kwento. Hindi alam ni Gandararat Jin. Malapit ko nang maubos yung isang rice cooker na kanin. Ayan. Sige. Sandok paga. Thanks for watching mga gandararat. Please subscribe. Palike naman. Thank you. Mga gandararat, salamat sa panonood nyo sa video ko. Salamat. Please subscribe. Thank you.